Ay, nandyan na po pala kayo. Good evening, good afternoon, and good morning. This is me again, Johnski Vlog, and welcome back again to my YouTube channel. So for today's video guys, mag-unboxing po tayo ng teeth whitener. At ito-check po natin kung talaga bang effective to. Nakita lang po natin ito sa Lazada. At ito po ay nagkakahalaga lang ng less than 60 pesos only. At eto na nga po siya guys. Teka lang, asaan na ba yun? Alright, eto na po. Ang ating teeth whitener. Charcoal teeth whitener. Hindi lang po siya teeth whitener. Activated organic charcoal whitener and detoxifier din po siya. So, iti-check po natin kung effective siya. This is gonna be the first time na iti-try ko siya. Then, after a week or 3 weeks po, iti-check po natin ulit. Okay? Tara na!